Magsosolve ngayon tayo ng isang miscellaneous circuit. So, kung titingnan nyo to, sa unang tingin, para siyang voltage divider bias. Yes, you're right. The only difference is that you have here a supply, positive VCC, and dun sa baba, meron ka ding supply, VEE, which is negative 20 volts. So, yung pagsosolve nito, parang katulad pa din ng voltage divider, exact analysis, convert natin papunta sa circuit na ito. You have ETH and RTH, and doon sa baba, nandun yung VEE mo. Dito, yung hahanapin natin is yung current sa base, or base current, or CIB. So, paano po natin yun gagawin? Well, first, sa RTH muna tayo. Okay? So, si RTH, katulad kay voltage divider bias, pagpaparalelin mo lang po ito. So, 8.2 kilo ohms in parallel with 2.2 kilo ohms. Tingnan natin kung ilan to. So, 8.2 parallel with 2.2 kilo ohms. That is 1.73 kilo ohms. So, meron na tayong RTH. Store nyo lang po yung value niya para wala tayong tapon. So, this is 1.73 kilo ohms. Ngayon, tricky yung pagkuha kay ETH. Okay? First thing first, itong side na to, i-convert natin. Si ETH kasi, dito matatagpuan. Okay? So, convert natin to hanggang baba. So, I have here the 20 volts. Ito po yun. And then, 8.2 kilo ohms. And then, doon sa dulo, nandun si negative 20 volts. Ito po si 2.2 kilo ohms. At nandito po ang ating ETH. Ngayon, kapag tinuwid ko to, parang ganito lang to. Okay? So, si ETH, dito ko ilulup. Kung dito ko ilulup, kailangan kong malaman yung current na nadaan kay 2.2 kilo ohms. Eh, wala pa yung I na yun. So, mag-KVL ako dito sa buong loop para makuha ko muna po. So, that's the direction of the current I. So, sa pag-KVL ko nga pala, baka mamaya sabihin nyo baligtad po yung sa akin. May iba't iba po tayong way ng pag-KVL. Baka po iba yung natuturo sa school nyo. Well, the same po lang yung makukuha nating answer doon. Okay? So, that is 20 minus I. Si I dadaan kay 8.2 tsaka kay 2.2K. And then, baba kay negative 20. So, minus negative 20 equals 0. So, I is 3.85 milliamperes. So, meron ako ditong nadaang current na si I na 3.85 milliamperes. Pwede na ako mag-KVL dito para makuha ko na po si ETH. So, simulan ko kay ETH. So, ETH minus 2.2 kilo ohms times the I, which is 3.85 milliamperes, minus negative 20 equals 0. So, si ETH ay negative 11.54 volts. Again, i-store nyo po si ETH at si RTH natin. Okay, so ETH is negative 11.54 volts. So, nabuo ko na yung ating equivalent circuit. Ngayon, assign ako ng direction ng current. So, tingnan nyo yung arrow dito.
Yung arrow dyan, yan yung nagtuturo ng direction ng current. So, pababa, ito po si IE, ito po si IC, at ito yung pinapahanap sa atin na si IB. So, for this problem, we will find the IB. So, KBL lang po ako mula dito, papunta dito, pababa. Okay? Huwag kakalimutan yung pinaka-importanting voltage, not necessarily pinaka-importante, pero ito yung pinaka-obvious. This is 0.7 volts. Plus, minus. Anode, cathode. Diba? Diode lang naman yun. So, KBL na tayo. Negative 11.54 minus, sinong nadaan kay 1.73 kilo ohms? Si IB. Minus 1.73 kilo ohms times the current IB. May nadaanan? Yes. Minus 0.7. Baba kay RE na 1.8 kilo ohms. So, minus 1.8 kilo ohms. Ang nadaan po ay si IE. Pero, from the previous discussion, we discovered that IE is simply beta plus 1 IB. And in this case, beta is 120. So, this is 121 IB. So, 1.8 kilo ohms times IE, pero si IE ay 121 IB. Baba tayo sa negative 20 minus negative 20. Baka po magkamali dun ha, and then wala na, equals na po sa 0. So, sorry, medyo siksikan lang. So, pwede ko na makuha dito sa IB, kung kukumputin ko, this is negative. So, IB is 35.35 microamperes. So, medyo mahaba yung process, pero iisa naman tong circuit na encounter ko na ganito. So, practice lang po. Okay? So, copy your notes. So, meron ako ditong isang common base na transistor. Common yung base kasi kung titingnan nyo yung base natin, wala tayong resistor at diretso ground siya. Ganun pag sinabi nating common. Okay? Ang pinapahanap sa atin ay VB, VC at VCE. So, it's a matter of assigning the direction of the current and following that direction. So, NPN, nakaturo palabas. So, this is your IE. Papunta dito. Trace mo yung wire up, papunta dito. Then dito, may node dito. So, mahahati si IE between IB and IC. So, may direction ka na. So, KBL ako. Again, meron dito tayong diode, kaya may drop na 0.7 volts. Okay. So, ground, 0, minus 0.7, minus 1.2 kilo ohms, na ang nadaan kay 1.2 kilo ohms ay si IE. Labas sa positive ng 4 volts, so plus 4 equals 0. IE is equal to 2.75 milliamperes. Okay, and then I can find my IB kasi IE is beta plus 1 IB. So this is 2.75 milliamperes equal to 60 plus 1 times IB. And I can see that my IB here is 45.08 microamperes. 45.08 microamperes. Store lang ulit natin. If I want to get IC, very simple. That is beta IB. That is 60
IB. So that is 60 times 45.08. That's 2.70 milliamperes. So, pangitang-pangita, pinakamalaki si IE, sunod si IC, and then almost negligible na si IB. Now, how can you find VB, VC, and VC, and VE? Si VB, wala kang resistor, common, kaya matik. Kung walang resistor, walang pagdadrapan, 0 volts na po yun. Okay, yun na po yun. Si VE ay nasa bandang ito. Si VC, nandito naman po. So, pwede akong mag-KBL mula dito, papunta doon, o mula dito, papunta ground. Maalin lang. Ako, pipiliin ko dito kasi kakaunti yung dadaanan ko. So, that is 0 minus 0.7 tapos na kay VE equals 0. VE is negative 0.7 volts. Okay? As a proof, parehas ba kapag dito ako dumaan at dito ako dumaan? Tingnan natin. Simulan natin kay VE. So that is VE minus 1.2 kilo ohms na ang nadaan kay 1.2 kilo ohms ay si IE na 2.75 milliamperes. Baba, labas sa positive ng 4 volts equals 0. Kasi dumiretso na tayo sa ground. I can see here that VE is and tadan, negative 0.7 volts. So, pag nung student ako, pag nagsosolve ako, kung saan mas kakunti yung dadaanan ko, dun ako dumadaan. Bakit? Kasi mas simple. Para hindi na ako paulit-ulit pa. So, pero kung saan kayo sanay, dun lang po. Okay. Next, VC. Ang VC ko, dito po ako dadaan. Bakit hindi po yung pabaligtad? Kasi sasalubungin ko si IC, baka malito-lito pa ako sa sign. Okay, so sundan ko na lang para minus sa IC na lang. So, 0. Labas sa positive ng 10 volts, so plus 10. Minus 2.4 kilo ohms na ang nadaan kay 2.4 kilo ohms ay si IC. Minus VC equals 0. So, VC is .51 volts. Okay. Ngayon, sir, parehas lang ba pag pabaliktad yung daan ko? Well, check natin. VC VC times 2.4 kilo ohms na nadaan ay si IC. Pero ang direction mo, sinalubong mo yung current kaya plus. So, plus 2.4 kilo ohms times IC labas sa negative ng 10 volts equals 0. So, VC is and yes, magkaparehas lang po sila ng values. Again guys, with regard sa pag-KVL, baka medyo iba tayo ng way, baka baligtad yung sa akin sa alam ninyo. Baka meron ding makakaparehas ako kasi iba-iba po yung natuturo sa school. Okay? Pero whatever it is, parehas lang po yung makukuha natin sagot. So, nakuha na natin si VB, si VC, and si VE. Okay? So, copy your notes. So, yung circuit naman natin ngayon ay yung tinatawag nating common collector.
common collector at kilala din siya bilang emitter follower. Okay. So, kung titingnan nyo yung circuit natin, yung collector na part, walang resistor, diretso sa ground, therefore, common siya. Kaya, common collector. Okay. So, again, NPN, nakatutok yung arrow palabas. So, ibig sabihin yun yung direction ng current natin. So, that's your IE. Here is your IB. And this is your IC. Okay. So, pinapahanap sa atin this time is yung VCE. So, pwedeng kumibl ako papunta dito para makuha ko si IB or si IE. Okay? At dahil nag-figure out ko na, alam ko, napapalitan ko agad yun ng IE ng beta plus 1 IB. Or simply, 91 IB. Okay. So, simulan ko dito. So, that is 0 minus 240 kilo ohms na ang nadaan ay si IB. Meron ka ditong drop dahil diode yan. Minus 0.7. Then, daan kay 2 kilo ohms nang nadaan ay si IE, but IE is 91 IB. Tapos ako sa negative 20 volts. So, minus negative 20 volts equals 0. Again, baka ma-neglect ninyo yung negative. Ha? Huwag pong ine-neglect yun. So, minus negative 20 volts. Kung medyo pro ko na, minus positive. Okay? Pero ako malilituhin ako, kaya ganyan ko talaga siya nilalagay. So, para makuha ko si value ng IB, pindutin ko si calculator. So, that's 20 minus 0.7. 20 times 3 plus 91 times 2 kilo ohms. So, my IB is 45.73 microamperes. Okay? And then, kuhain ko si IE, which is 91 IB. So, this is 4.16 milliamperes. Okay? To find VCE, pwede naman ako mag-loop papunta doon, isang direction na lang. Pero ako lagi yung ginagawa ko, VC minus VE. Again, wala kang resistor dito kay part ng collector, kaya matik ang VC ko is 0 volts na. Now, find ko na lang si VE, nandito lang yun. So, VE pababa. So, that is VE minus 2 kilo ohms na ang nadaan ay si 4.16 milliamperes minus negative 20 baba sa ground equal 0. So, VE is negative 11.68 volts. To find VCE, that is VC minus VE, but VC is 0 minus negative 11.68. I can see that VCE is simply positive 11.68 volts. So, ganun lang po kapag magsasolve ka ng isang common collector or emitter follower na configuration. Ang tawag po dito ay hindi biasing. Hindi po. Ang tawag po dito ay transistor configuration. Review lang, may tatlo tayong configuration. Common collector, ito yun. Common base, yung sinolve kanina. At common emitter, yun yung pinaka-common na way na pagko-configure ng isang transistor. Ang pinaka-common naman po ng pagbabias ay voltage divider bias, which is the most stable but with the least gain. Okay? So, take down yung mga lahat ng sinabi ko. So, copy your notes.